channel. So for today's video, pupunta ako ng grocery store today kasi magluluto ako ng spaghetti na with shirataki kasi naglo-low carb na naman kaming mag-asawa. So nagka-crave ako sa spaghetti kaya aalis ako later. Pero before that, papakita ko muna sa inyo yung laman ng bag ko. Kasi nagpalit ako ng bag. Ito yung storya ng bag na to. So, itong bag na to, ayan, Estee Lauder yan. May kasama siyang strap, pero yung strap niya mahaba, kaya ayoko siya. So, ang ginawa ko, meron akong isang extra strap galing sa Tommy na bag ko before, na hindi ko naman na ginagamit. So, kinuha ko yung strap niya, nilagay ko dito. And it turned out so cute. Nagustuhan ko siya. Ayan. Kasi saktong-sakto lang. Yan, medyo malamig pa lang ngayon. -26 ngayon dito sa amin, sa Winnipeg. Kaya doble-doble yung suot ko. Tapos magwi-winter jacket pa ako on top. Tapos nilagyan ko lang ng Hello Kitty yung palawit. Para medyo, kasi plain na plain siya, diba? Kaya mas maganda yung may konti naman siyang pa-design dyan. Ayan. Tapos, yung laman ng bag ko, ito lang yung mga lagi kong bit-bit. Pero papakita ko muna sa inyo. Ayan. So, start na natin, guys. Siyempre, lagi kong dala yung aking, anong tawag dito? Yung aking emergency kit. Kapag tayo ay dinatnan ng ating monthly period, ayan, nandito na siya lahat. Merong tissue, ayan, tissue, napkin na Hello Kitty. Tapos, meron ding, may dala akong mga Hello Kitty na Band-Aid, ayan. Para pag magkaroon tayo ng sugat or something, panty liner. Tapos, ito, meron akong alcohol wipes. Saka, meron akong panty. Extra panty. Saka tissue. So, yan yung laman nitong aking mini pouch. And then, lagi ko ding dalang aking Hello Kitty planner. Ayan. Super cute niya. Lagi kong gamit yan. Yan ang aking Hello Kitty planner. And then, nakalagay dito yung Coleto na pilot pen. And then, lalagyan ko ng keys. Ayan. Ayoko kasi yung key ko na nilalagay ko lang sa bag kasi ang hirap hanapin. So, ito lalagyan ko ng susi. Yan, nabubuksan siya all the way. Nabili ko to sa Divisoria, sa Philippines. 50 pesos. Nung umuwi ako. So, yan, lalagyan ng susi. And then, wipes. Lalo may dalang wipes. Yan. Hello Kitty wipes. Galing tong reusable wipe lid kay Likity Shop sa Instagram. Ito, nabili ko sa Watson. Itong wipes na to. Yan, lagi kong dala yan. Para pag nag-washroom, diba? Ito naman yung aking ponytail. Nahilig ako magtali lang ng buhok lately. And then, ito suklay, saka mirror. Yan, brush. And then, ito salamin. Shinen. Yan. Tapos, nakalagay lang dito tong pony-pony ko. Para pag kailangan ko, I have. And then, wallet. Malaki yung wallet ko before kasi nga nagka-cash envelope ako. Pero, hindi ko muna siya ginagamit ngayon kasi gusto kong gamitin ulit tong Kate Spade ko. But don't you worry guys, nagka-cash budget pa din ako. Hindi ako gumagamit ng debit saka ng credit card. Kaya meron akong maraming cash. Hindi. Budget for 2 weeks nandito sa aking wallet. Ayan. Kasi ayoko maggastos using my debit and my credit and everything. Cash lang tayo para alam natin kung may extra pa o wala na. Pag ubos na yung cash, stop na.
And then, syempre, ang aking Beats na earphone, bigay ng husband ko. Rose gold na Beats. Yan, Beats na rose gold. Gustong gusto ko to. Mahilig ako sa music. Mahilig akong kumanta kahit wala akong masyadong boses. Pero nasa tono naman. Hindi nga lang maganda. Tapos ito ang aking makeup and any other kaartehan sa bag ko. Ayan. Buksan na natin. Pamatay ng virus, alcohol. Pamatay ng masamang amoy, cologne. Sa lips, dry. Ito pa, pamatay ng masamang amoy pag nag-washroom ka. Concentrated na deodorizer. Lip tint. MAC lip tint. Lip gloss. Soft lip. Hello Kitty. Lip balm. Lip balm. Powder. MAC Studio. NC25. Ang linis ng mga lamesa pag kumakain ka sa labas. Or kailangan mag-wipes ng kamay or anything. Blush from Shiseido in RD401. Ang tanggal ng tinga. Malinis ang ngipin. Pag masakit ang ulo. Sage na head aid. Hand cream. Nilagay ko lang sa Hello Kitty na lalagyan. Ayan. Kasi dry yung kamay dito ngayon. And but not the least, ang aking eyebrow liner, Estee Lauder Brow Multitasker in dark brunette, Estee Lauder. Ayun lang, ang laman ng aking bag. At ako'y aalis na, mag-grocery na ako. So, I have to buy pang spaghetti, pang sinigang, pang laing, at saka maraming meat kasi nga we are low carb. Okay? Thank you guys for watching sa aking very short na video. Just wanted to share what's inside my bag. Thank you. Have a good day. God bless you all. Bye!